D.I.Y. I thank you for investing in Dapitan. This is a good sign, a welcome sign of progress para sa ating mga katauhan sa Dapitan. And we welcome mga inali ng mga investors, inali ng mga investment para ma-kompleto na yun ang mga tindahan nagpaligya, no? And makatabang po sa mga Dapitanon at di na kinahanglan alto pa sa laing lugar, magkuha pang pamasahe, matulog sa Dipolog, nananatay D.I.Y. din mismo sa Dapitan. And as you can see, karang pagtaga, dagan kayo tayo mga customers, no? So, sa akong nakita po, nakasuri naman po sa taas, almost 400 square meters ang ating tindahan. And I was looking at the prices, very, very competitive, no? Maayog yun. And it can be assured na quality yun ang maligya and sa atong D.I.Y.